Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, laging unahin ang pagsasabuhay ng mga salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe ay mula sa Proverbs 12 verse 2 at nakasulat. Ang mabuting tao ay magtatamo ng lingap ng Panginoon, ngunit kanyang parurusahan ang taong may masasamang katha. Ito po nakasulat sa Proverbs 12 verse 2 at isabuhay ang mga banal na salita ng Diyos magpakailanman. Mensahe hatid sa atin ang Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Sa puso mo ay mawalan ng tubusan. Doc Alternatibo Newscast. Pagkakataon na naman na magabayan kayong lahat, kapanalig para sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin, hindi basta tinatamaan ng sakit. Yun ang pinaka-importante, kaya ugaliin na palakasin ang immune system, lalo na sa mga malilimutin dyan, sa mga humihina na ang buto, yung joints, sumasakit pag tumayo. Nako ha, huwag pabayaan na ito yung gawin para makatulong agad sa inyo. Ugaliing gawing pang-almusal, pang-merienda, ang pagtimpla at pag-inom ng Best Milk at Vitamin B Complex Powder. Sa isang mug na hot water, 2 kutsara na Best Milk, 2 kutsara na Vitamin B Complex Powder at 1 kutsara na corn coffee. Paghaluin po ninyo na itimpla sa isang mug na hot water at inumin kasabay ang pagkain ng prutas. Unahin nyo na yung
saging saba, hinog, wag nang ilaga. Pwede rin yung salad na gulay, gawing pang-almusal, pang-merienda at talagang makatulong sa inyo. At ugaliin na maitama ang pag-inom ng tubig araw-araw, at least 8 to 10 glasses a day. Pero yung tubig, mas mabuting haluan, patakan ng fulvic mineral at magnesium ascorbate. Sa 1 litrong tubig, 40 drops na fulvic mineral, 20 drops na magnesium ascorbate ang ihalo, at yan ang gawing inumin. At least 2 litrong tubig ang mainom hanggang alas 6 ng gabi. Paraan na mapanatiling malakas ang pangangatawan. Higit sa lahat, hindi tayo malilimutin habang nagkakaedad, walang aray pag tumayo at pag umupo. Isa sa patunay na napaka-epektibo ng mga itinuturo natin, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternativo. Isabel Gonzaga, nabasal sa Luciantique. I am already 87 years old. So, ma'am, sa paggamit mo kang Bestmilk kang Doc Alternativo, ano mga benefits or mayat nga ano na sa mga lawas? Mayo gid kay at least nga daw I feel I am stronger kung wala ko gamit na dito. Bisun siguro gid kay damo na nga mga synthetic medicine na gininom ko na wala epekto. Wala ti epekto te ang dili sukan. Alin nga ako nag-inam kang alternative na products, Doc Alternative, this milk complex na mixed in, damo, mayigid ang epekto niya. So, sa mga labipas, may mga edad-edad karon, dapat daw kalabanan niya, daw hindi ka kaputulo. Amo gid ang batian ng mga edad. So, sa mga oras pa mo naka-try o gamit kang product kang Doc Alternativo, ano mahambal mo ka ng lamang? At dapat i-try nila kay ako, isa ra ako kang nag-benefited ako sa pag-inom ng pagkuha sa paggagamit sa alternative medicine. So, sa liwat naman, ano atin nga kumpleto ng aran, edad, kag-address? Ay, ako ang ngalan ko si Isabel Gonzaga, taga-nabasan sa Luciantique. Edad na lamang. 87 years old. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga produkto ng Doc Alternativo. Ang 87 years old from San Jose, Antique ay naging malakas, malusog ang kanyang pangangatawan dahil sa pagsunod sa mga itinuturo natin dito sa Doc Alternativo. Umaga't hapon, naging parte na ng buhay ang pagtimpla at pag-inom ng Bestmilk at Vitamin B Complex Powder. Inahaluan niya pa ng corn coffee at mixed in herbal coffee. So pwede niyong paghaluin yan para isang timplahan na lang at mas epektibo para wala nang aray pag gumalaw, pag tumayo. Wala na yung pamamanhid na naramdaman sa binti. Lalo na yung pagiging malilimutin, maagapan na habang nagkakaedad. Smart, hindi malilimutin. Kumikinis pa ang kutis. Kaya samantalahin na araw-araw buy one take one promo para sa inyong mga members, ang Bestmilk, ang Vitamin B Complex Powder. Halos lahat yan naka-promo buy one take one para sa inyo. Sa mga hindi member, magpa-member sa halagang 1,850 pesos lahat para makadalo na ng seminar at maintindihan ang tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan dyan sa iniindang karamdaman. Puntahan lang pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite, Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
Ang Doc Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon tungo sa kagalingan dyan sa iniinda mong karamdaman. Puntahan ang branch at dalhin ang medical records or any laboratory result kung meron. Basta ang importante sa amin na makausap kayo personally, ma-check ang physical condition para magabayan kung paano sundan ang cleansing program na mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Kung tinamaan ng komplikasyon, kailangan lang masundan ang natural megadose vitamin C IV. Ipapaliwanag to sa branch pag pumunta po kayo, at isa sa patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan, nahinto niya ang mga maintenance medication na synthetic drugs, narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternatibo. Ako si Sally Sarmiento, taga Bayambang, Pangasinan, 56 years old. Ang Doc Alternatibo, ang laking tulong talaga sa akin. Una, yung sa family ko. Tapos yung sa akin, yung dati na may nervyos, tapos asawa ko na mataas ang uric acid. Nakatulong din talaga, at ang product, member ako ng 7 years ng members. Ang ininom ko yung Mix 10, tapos nag-undergo din ako ng vitamin C, cleansing. Tapos, yung ibang product dito talagang malaking tulong sa akin. Si mister ko dati talaga, na-admit sa hospital, hindi siya bumaling. Nung intry ko siya nag-cleansing, nag-okay siya. Mataas ang uric acid, arthritis, tapos yung weak lungs. Mga hindi pa nakasubok at subukan nyo, ituloy-tuloy. Maganda talaga ang mga natural. Huwag kayong aasa sa mga synthetic dahil talagang sisirain yung kidney nyo dyan kung ano. Para sa mga member, magpa-member na kayo para mas maanuhan nyo yung mga promo ng Doc Alternatibo. So, Sally Sarmiento, taga Bayambang, Pangasinan. 56 years old. Yan ang prueba ng kagalingan. Si Ma'am Sally Sarmiento mula dyan sa Bayambang, Pangasinan, naging modelo na natin dahil matapos na angkin ang kagalingan, talagang ibinahagi na sa mga kakilala. Yung mister niya natulungan din. Yung matinding arthritis na tumama, nasolusyonan at nakakalakad na ng maayos yung mister niya matapos na sinundan ang cleansing program. Si Ma'am Sally naman nagkaroon ng nervousness, ngayon nasolusyonan din. Wala nang maintenance medication na synthetic drugs dahil natuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na branch ng Doc Alternatibo upang magabayan sa tamang solusyon dyan sa iniinda nyong karamdaman. Mas mabuting magpa-member sa One ASAP Movement. Nakapackage na sa halagang 1,850 pesos. Bibigyan ka ng isang kit na nagkakahalaga yan ng 2,000 pesos. Libre yan. Nandyan ang Fulvic Mineral, ang Eye Solution, 5 klase mga Doc F capsules na magamit agad upang ang simpleng iniinda masolusyonan within 3 to 4 days. Then makadalo ng seminar para mas maintindihan ang mga napakinggan dito sa palatuntunan. Narito po ang schedule ng Herbal and Natural Healing Seminar sa Doc Alternatibo Branch ngayong Sabado, March 11. Ako po ay inyong makasama dyan sa Pasay City. So next week na yan, tandaan mga members sa Metro Manila, nandyan ako sa Pasay City ngayong March 11, Sabado. Magsimula tayo alas 9 ng umaga. At nakaschedule din ang seminar next week, Sabado, March 11, dyan sa Bangkal, Davao City, sa Doc Alternatibo Building mismo. Sa March 12 naman, Linggo, ang seminar, nandyan ako sa Cubao, Quezon City Branch. Sa March 13, Lunes, nandyan naman ako sa Malolo City, Bulacan Branch. Nakaschedule din sa Tagum City, Davao del Norte Branch. Pagka March 14, Martes, nakaschedule naman sa Baguio City Branch ang seminar. Lipa City, Iloilo City, Katbalugan Samar Branch, Nabalbiliran at Ipil, Zamboanga, Sibugay. Pagka March 15, Miyerkules, Zamboanga City Branch ang schedule ng seminar. Pagka March 16, Huwebes,
Ako po inyo makakasama dyan sa Bigan City, Ilocos Sur Branch. March 16 po yan. Nakaschedule din sa Nabunturan, Davao de Oro Branch. Pagka March 17, nandyan ako sa Lawag City, Ilocos Norte para sa seminar. Pagka March 18, Sabado, Abulog, Cagayan, Bali Branch. Nakaschedule din sa Digos City, Davao del Sur Branch. Pagka March 20, Lunes, ang seminar schedule naman nasa Tugigaraw City, Cagayan. March 21, Martes, Ilagan, Isabela Branch ang seminar schedule natin. Abangan yung iba pang schedule ng seminar. Pa-register in advance para priority ka sa one-on-one check-up and counseling. Libre na yan after ng seminar. Bibigyan ka pa ng libreng isang box na mixed in herbal coffee. Libreng healthy snacks pagkatapos ng seminar. Libreng inom ng mixed in herbal coffee during seminar day. Habang nakikinig, uminom tayo ng mixed in herbal coffee. Libreng patak ng eye solution para masubukan ang bisa ng eye solution sa mga nanlalabo ang paningin. Magdala lang ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. At dahil member ka na, maka-avail sa maraming buy one take one, lalo na ang buy one take two promo during seminar day. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo Branch para sa schedule ng seminar at magabayan kung ano mga dapat gawin agad na ang simpleng iniinda masolusyonan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Congratulations sa lahat ng mga members, employees at believers ng Doc Alternativo nationwide. 14 years po nating ipinagdiriwang ngayong buwan ng Marso ang awards mula sa DOST TAPI para sa Doc Alternativo, lalo na sa Fulvic Mineral as anti-hypertensive, anti-diabetic, herbal composition at herbal food supplement. Promotes good health sa nakaraang 2009 Mindanao Invention Contest and Expo. Ang patuloy ninyong pagtangkilik at pagtitiwala sa alternatibong panggagamot na advokasya ng Doc Alternativo ay nagpapalakas po sa amin na ito ay patuloy na maipalaganap sa buong bansa para sa herbal at natural na lunas. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga ka-alternatibo, mga miyembro, empleyado, at One ASAP Movement bilang advocate partner ng Doc Alternativo sa loob ng 11 years ngayong buwan din. Sa 14th year celebration ng ating award mula sa DOST TAPI at 11th years celebration ng One ASAP Movement, meron tayong month-long promo buy one take two sa Fulvic Mineral bilang award-winning formula para sa lahat ng miyembro. Ito po ang inyong Doc Alternativo Vice President at Chief Finance Officer, Inventor Magdalena Dilibo. Muli, nagpapasalamat ako sa walang sawang pagtangkilik at pagtitiwala sa Doc Alternativo Advocacy. Maraming salamat po sa inyong lahat, ka-Alternativo. Happy anniversary at congratulations, One ASAP Movement. Doc Alternativo Newscast. Dito
Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa inyong mga health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Pinakaunang tanong, Doc Ed, dito sa hotline tungkol sa prostate problem, hirap na po sa pag-ihi, matutulungan pa po pa? Absolutely yes, no. Ang prostate cancer sa mga kalalakihan ay malimit inooperahan noon. However, babalik at babalik din hanggat ang cause ay hindi po natanggal, no. Like the free radicals, ito yung nanggagaling sa toxins, no, galing sa pagkain ng mga nainom o even sa mga droga, or even sa radiation or sa cellphone or even sa ating mga nakasanayang gamot. So you need to really address the cause, after which then you have to feed what is necessary, no, ang necessaryong nutrisyon at ang pag-reprogram mismo ng nakasanayang pattern, the way they feel, the way they think, the way they really eat and drink. So yun po ang atin pong holistic reprogramming system. We have what we call the very fast method ng tinatawag nating redox, no, itong reduction ng free radical sa katawan sa pamamagitan ng tamang protocol. So pumunta lang sa pinakamalapit na Doc Alternativo Center para magabayan po kayo kung paano po kayo makasumpong ng holistic program para sa mga grabing prostate cancer na hindi na nakakaihi. Ito pang isa, Doc Ed, 11 years old po anak ko at nagmanas, sabi mataas daw creatinine. Nung nakalabas, okay na. Pero bumalik ngayon, 3 months na nakalabas po ang anak ko, Doc, sa hospital. Babalik at babalik yan hanggat hindi po natin na itama ang cause. Yun po ang aking sinasabi lagi rito, na it's unwise to really address the fruit like yung sakit, no? Yung kidney failure, pagbagsak ng kidney o pagtaas ng creatinine sa dugo. It's not really a wise solution na you have to address the kidney failure itself alone without going into the cause itself, no, like the toxicity removal or the emotional disturbances like yung sadness at hatred ng isang may sakit, no. Kung hindi natatanggal yon, lagi nagpo-produce siya ng lason sa katawan at tinatawag nating cortisol hormone. Ang laso na ito ay nagdadagdag ng stress sa kidney na siyang potensyal na papatay mismo sa healthy cells ng kidneys. Paulit-ulit lang po kayo. At maliban doon, kung ang bata o ang 11-year-old na may sakit, kapag hindi po talaga natututo o hindi siya nadala doon mismo sa kaniyang pagkain o nainom o walang warning na naibigay ng parents sa kanya, patuloy at patuloy pa rin po ang karamdaman. So, yun po ang aking patunay na hindi po dapat pabayaan, no, ang ganong kondisyon o hindi pabayaan yung patient na mamumuhay sa kanyang sariling pamamaraan nang hindi po na-reprogram ang dila, na hindi na-reprogram yung pattern ng isip o yung pattern mismo ng gana ng pagkain niya. Ito naman, napaka-common ito, Doc Ed. Ano po ang mainam na herbal medicine para sa may insomnia? Ang insomnia po ay epekto ng constipation or toxicity or lason na either galing sa sama ng loob, ito yung cortisol hormones, or galing mismo sa lason na galing sa constipation, itong ototoxemia, o lason na galing mismo sa labas, o lason na galing sa chemicals tulad ng mga maintenance drugs, or lason galing sa mga pestisidyo at herbicides. So, tanggalin po ang lason kasi ang utak po ay hindi makatulog, hindi mag-relax kung disturb po ito dahil sa ang utak ang commander ng buong katawan. So kapag disturb ito, inatake ng lason, hindi po kayo talaga makakatulog. In fact, maging malilimutin po kayo kung may mercury ang ngipin ninyo, kung may lead toxicity, o naka-inhale ng chemicals, o naka-spray ng chemicals, o hindi po kaya kayo po ay na-injika, nabakunahan ng mga may chemicals na mercury. So, kailangan po ma-address ang cause para po hindi pa ulit-ulit. Hindi po totoo na sleeping pills po ang kailangan ninyo. It's not enough. Much better din pong uminom ng banana cider gabi-gabi. Masarap po ito sa katawan
sapagkat ito'y probiotics na tumutulong upang kayo po'y mag-produce ng vitamin B complex at vitamin C via colon with the probiotics, billions of them from banana cider or banana wine. Ibig sabihin, Doc Ed, yung mga nakikinig sa atin ngayon na hindi nakakatulog ng normal, hindi lang basta tulog ang problema, kundi may ibang dahilan pa sa loob ng katawan. Basically, ganun talaga, Chibedel. Kasi effect lang po ang kakulangan ng pagtulog. Hindi po siyang dahilan kung bakit kayo nagkaganyan. Ang katawan ng tao ay may normal na orasan o body clock. So kapag disturb ang pagtulog, merong underlying causes po ito. At sa ating pag-aaral, toxicity po ang dahilan. So kailangan makuha ang causes. If that is psychological, then we need to correct that one. Or if that is physiological, then we have to correct that one. Or if that is toxicity from heavy metals or chemicals na produkto po ng industrialisasyon o ng pagdami ng droga sa ating dugo, o hindi po kaya ay ang hindi natin mapigilang inhalation ng mga chemical na ito from paints, from chemical spray sa lamok at herbicides at pesticides. So magkakaroon po talaga kayo ng potential na toxicity na magdudulot ng insomnia. Ito naman, Doc Ed, yung dinadialysis, may paraan pa po na mahinto yung dialysis niya. Mag-isang taon na po. Opo, meron po. Ang kailangan lang dito ay ang pasyente sumusunod. Merong desire na talagang ihinto, no? Kasi ang paghinto ng dialysis ay nangangailangan ng kooperasyon mismo ng may sakit. Like ang pagsunod ng tamang inumin at pagkain. Kung ayaw niyang gumaling, ay siguradong hindi niya susundin yung tamang pagkain at inumin. Kasi buong akala niya, collapse na nga ang kidney at hopeless na. So bakit pa siya kumain ng tama kung ang kidneys naman ay hindi po naibalik sa tama. So, if that is the wrong belief, at yan po ay kanyang pinaniniwalaan, at hindi po siya naniniwala na kaya pong i-reverse yung ating kidneys naturally, gamit sa tamang formula, ay wala pong mangyayari. So, meaning, kailangan po personally, ang taong gusto magbago, sila po talaga ang kusang susunod, umintindi, at sila po ang merong kapangyarihan. Meron silang power to change their own lives. Sila po ang magdesisyon na sundin po ang ating nakasulat na formula. Kasi napapansin ko po, sa dinami-daming lumapit sa Doc Alternatibo, napakaraming gumaling. Pero marami din po ang nagtitigas-tigasan ng ulo. Dahil po sa maling paniniwala na hindi na sila gagaling sa kanilang kidney failure. I wanted to help them. Pero kung sila mismo ay ayong tumulong sa kanilang sarili at iangat o i-upgrade ang kanilang maling paniniwala sa tamang paniniwala ng natural na paggaling, ay wala pong kagalingan na mangyayari kung hindi po sila sumusunod sa nakasulat na formula. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta po kayo sa branch upang maipaliwanag sa inyo mga dapat gawin, sundin, lalo na ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV para sa kagalingan. At prueba pa sa natulungan, nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Lourdes Torres ng Santa Cruz, Santo Tomas, Batangas. Ako po ay noong pumunta dito ay first time ko dito no 2012 pa. Kasi po marami akong nararamdaman. Halos pagtayo ko, kumakapit na ako dyan sa ano kaya hindi na masakit dito, lahat na masakit, nahihilo. Basta sabi ko nga, hindi naman ako buksanero, pinakayaw ko ng lahat ng sakit. Oh, ay awa ng Diyos, nung ako'y makapagsimula dito, utay-utay ko nang nararamdaman ang pagbabago. Malaki ang tulong ng alternatibo. Una ay sa Panginoon Diyos at kay Doc Ed na naka-invento ng ating mga produkto. Ay talagang lubos-lubos ang aking pasasalamat at hanggang sa ngayon po ay talagang hindi pa ako natigil ng pag-avail ng mga produkto dito dahil kasi nga po dito ako nakaramdam ng ginhawa. Maraming salamat po unay sa Panginoon, kay Doc Edel. Ay maraming salamat po. At Ilang taon na kayo? 79. Pero malakas pa po. Okay po, salamat po. Yan ang buhay na prueba sa sinasabi natin na kagalingan. Ang 79 years old, si Ma'am Lourdes Torres mula dyan sa Santo Tomas, Batangas, ay talagang pinatunayan na malakas ang katawan, hindi masakitin. Walang maintenance medication na synthetic drugs matapos na nasolusyonan ang iniindang karamdaman dahil sa pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV. Kaya punta
pumuntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan po ninyo nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa Doc Alternativo Branch. Ito yung pagkakataon na maintindihan ang mga napakinggan dito sa palatuntunan at personal na makausap kayo para sa tamang gabay tungo sa kagalingan. Pamember para during seminar day makaabel sa mga papromo lalo ng buy one take two promo. Ito po ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Aurosite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan, nasolusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Mida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Aurosite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan, nasolusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo.
Ang gumagamit po kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo.
Ang gumagamit po, kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Mida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po, kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Mida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, hatik, ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozaporin